Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. I'm Ida May and welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and click the tiny bell para updated ka sa aking mga video. So guys, ngayon gagawa ako ng adobong manok ala Aida style. So ito lang yung alam kong adobong manok. Sana ay magustuhan nyo. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. It's so simple. Sa lahat po ng mga Pilipino dyan all over the world, alam ko na lahat halos tayo na alam natin kung paano gumawa ng adobo. Pero gusto ko lang sa inyo i-share. Pero ito kasi dapat gagawin ko itong chicken breast na to na panghalo sa salad. Pero na-miss ko ba yung adobo? So, ito guys, papakita ko sa inyo. Bali, hinanda ko na yung mga ingredients. Ayan. Ayan. So, mayroon akong potato, dahon ng laurel, tapos chicken cubes, isang piece lang. Gusto ko maraming garlic, onion, at saka nilalagyan ko siya ng ginger, at saka ito na yung chicken breast. Dahil ako lang naman mag-isa ang kakain ngayon. So, yan lang muna. So, ngayon, kunin na natin yung pan. Mahirap kumuha ng video na mag-isa ka lang. Ikaw yung ikaw lahat. So, ito. Natin. Kaldero. Siyempre, bubuksan natin yan. Ayan.
ilalagay ko na yung chicken. Gusto ko kasi yung parang napiprito siya ng konti. Ayan. Ayan. Medium heat lang. Hindi naman kailangan na ano. Ayan. Tingnan nyo. Ayan. Soy sauce. Ano lang, depende, mga ano siguro. Ayan, mga ano lang siguro. 1, 2, 3. So, mga ano lang, tatlong sandok lang ang nilagay kong soy sauce. Ayan. Tapos, ilalagay ko na yung vine leaves ng ano, chicken cubes na isa. Tapos, tatakpan ko siya. Very low heat lang po. Ang gusto ko sa adobo, yung dry siya, guys. Para sa akin, yung dry siya. Yun ang mas masarap na adobo. Yun naman yung aking belbel. Ayan, yung sa akin ay ano, gusto ko yung dry. Ayoko yung masabaw. Kasi ano, pagka dry siya, guys, ano, pwede siya sa tinapay lang. Diba? Ano, ayan. So, ipapakita ko sa inyo ang ano. Ayan, o, diba? Napaka-simple lang siya, guys. So simple. Ayan. Napaka-simple lang yung adobo natin. Siyempre, tatakpan muna natin. Huli na yung potato. Minsan kasi, nilalagyan ko rin ng carrot, pero wala kasing kaming stock na carrot. So, yun na lang yung potato na lang. Tapos, lagyan natin pala ng buo ba? Well, ayoko ng buong ano. Tsaka paminta pala, guys. Gusto ko yung duro. Ayoko ng buo. Yung iba kasi gusto niya duro. Buo. Ako naman, mas bake ko yung ano. Yung duro. Ayan. Gaya pa rin ng mga unang luto ko. I love paminta. Gusto ko yung ano, paminta. So, lagi ako naglalagay ng marami. Maraming paminta. Ayan. Tikman ko. Small spoon. Sarap. Ayan. Pakukuluin muna natin. Sa lumambot yung chicken. So kasi yung chicken natin, guys, yung gusto ko yung napaka-tender, yung malambot na malambot siya. Kasi minsan, ano, inaano ko lang siya sa tinapay, hindi ako nagkakanin. Sa tinapay, bumibili ako ng Arabic bread. So, ayan guys, hintay lang natin maluto. Ayan, maraming salamat. So, ayan, check natin ulit. Ayan, kumukulo na. Ako guys, nilalagyan ko ng konting asukal ang aking adobo. Kasi para mas masarap siya. So, lagyan ko ng small spoon to. Hindi naman to puno. Mga kalahati lang. Mga ganito lang. Para mabalance yung alat. Diba? Yan lang yung sikreto ko. Nilaalat ka. Para mabalance yung lasa. Hindi siya masyadong maalat. Ayan. So, ipapakita ko na lang sa inyo yung paglalagay natin ng potato at saka yung finishing na. So, see ya! Thanks! So, ayan. I-add natin yung ano natin, potato.
Kasi kumulo siya. So, ayan. Lagyan natin ng potato. Gusto ko ng potato guys. Kaya tingnan nyo yung malaking potato nilagay ko. Kasi I love potato. Oops. Ayan, konting halo-halo lang. Halo-halo. Ayan. So, bali nilagyan ko siya ng konting tubig guys. Para naman maluto na siya yung potato. At saka sa potato guys, gusto ko yung lutong-luto siya para bang lumalapot yung sabaw ng adobo natin. Kasi pagka minsan dinudurog yung ibang potato para lang malapot siya at saka masarap siyang i-partner sa Arabic bread. So ayan lang guys, tatakpan muna natin. So mamaya papakita ko sa inyo. So ayan guys, tapos na natin yung adobo. Papakita ko sa inyo. Ayan. Tcharam! Diba? Wala siya masyadong sabaw. Malapot siya. Napaka-creamy. Ayan. Tapos, syempre, ipi-plating natin siya. Kita niyo. Ayan. Wow! Ibang sarap. Napakasimple lang siya, guys. Parsley. Pero maganda yung presentation. Ayan guys. Tada! So, ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan na yung finished product natin, guys. Ayan. Kita nyo naman. Ayan. Tapos na natin ang ating adobo. At sana po ay nagustuhan nyo, mga kako-OFW, or sa lahat ng manunood. At sana po ay nagustuhan nyo. And don't forget to like, subscribe, and click the tiny bell para updated kayo sa aking mga video. At saka, welcome po kayo mag-comment kung ano pang gusto niyo lulutuin natin. Kasi actually, mga ka-OFW, sa lahat ng manonood, mahilig akong magluto. Mahilig talaga akong magluto. So, ayan. Pero dati, nung hindi pa ako naging OFW, sa Pilipinas pa lang ako dati, hindi ako marunong magluto. Ang alam ko lang magsaing ng kanin, mga ganun. Alam ko rin naman yung magluto, pero hindi ganun, kumbaga hindi ganun kasarap. Tsaka tamad pa ako nung nasa Pilipinas. Pero dito kasi, walang magluluto, wala akong lola, wala akong auntie, wala ako dito si mama. So, kailangan ko talaga magluto para sa sarili ko. Kung namimiss ko yung mga Filipino food, ayan, nagluluto ako. So, maraming salamat po sa inyong lahat at shoutout po sa pinsan kong si Norhana Dali. Hi sa iyo, cousin. At maraming salamat sa pag-subscribe and like. And sa pamangkin kong si Hanadi sa Maon, maraming salamat sa inyo. At sana ay patuloy niyong suportahan itong aking video, ang aking vlog. Hindi ko alam kung paano. Basta maraming salamat sa inyong lahat at sana po ay
tangkilikin nyo pa ang mga video i-upload ko. At sana po ay hindi kayo magsawa. At maraming salamat sa inyong suporta, mas lalo na sa ating family and friends. Ayan, maraming salamat. Have a good day to all. Bye-bye! See you sa next vlog!